Hello guys, Dr. Kwek here. Paano ba magpalit ng brake pad sa likod gamit ang basic tools? Tutok lang guys at ituturo ko sa inyo kung paano ito ginagawa. After nitong malifter or jack, tanggalin naman natin guys ang gulong. Kapag gagamit nga po pala kayo guys ng hydraulic jack, make sure po na may safety stand. Next, tanggalin natin ang brake caliper bolt gamit ang ratchet at socket. Ngayon po, pwede na natin tanggalin ang caliper. Ipatong po muna natin to sa taas. Then, pwede na po natin tanggalin ang lumang brake pads. Ang brake pad po ay mayroong warning device na hahasa or tutunog ang preno kapag manipis na dito sa may rotor disc. Papayag ba kayo na dadating sa punto na humasa na ang pad sa disc? Syempre hindi. Kaya mas mainam na palitan ito kaagad kapag manipis na. Binugahan ko rin ito ng brake cleaner. Lagyan din natin ito ng brake paste para dumikit ang shim at hindi mag-cause ng friction or tunog. And also, lagyan ng paste ang pinaglalapatan ng anti-rattle clips para mag-move ang pads ng suabe. Lagyan din natin ng isa pang pads. Ito ay bandang likod dahil ito ay may warning device or metal. Lihain din natin ang rotor para mabawasan ang namumuong kalawang. Medyo mahirap guys ang isang kamay. Ngayon, after malinisan, lalagay na natin ang bagong brake pads. Ngayon, ipipress na natin ang brake piston. Gumamit po ako ng C-clamp para ma-press in ang piston. Nilagyan ko din ito ng kahoy para konting pihit na lang and para hindi rin ma-damage ang brake piston. Kapag na-press na ito, ilagay na natin ang caliper. Lagyan natin ang caliper bolt ng grasa. Magkabilang dulo yan. Para madaling mag-play ang caliper. Then sa itaas. Higpitan ang dalawang bolt gamit ang ratchet and socket. Higpitan ito ng tama lang. Magkaiba ang design nito kumpara sa nakaraang kong video. Ito ay separate ang handbrake. Merong iba, iisa ang brake and handbrake. Magulo ba? Ito po kasing sasakyan na ito ay dual. Magkahiwalay ang handbrake at ang preno. Lagyan muna natin ng mga grasa ang mga stud bolt. At ilagay na natin ang gulong. Then, bombahin natin ang preno hanggang sa ito ay tumigas or tumaas. And also, check the fluid level.
May indicator rin po ito kung max po ba or minimum ang fluid. At ang pang last ay i-torque ang gulong. So guys, sana ay may natutunan kayo sa video ko. Salamat sa panonood. Paalam!